sa Luneta, nagagalak ako na muli kong makaharap si kapatid na Daniel na matapang na debater ng INC kaysa kay Alex Lactao na umurong ang bayan. Hindi ko alam bakit. So, ang aming topic ay total apostasy na patutunayan ko. Ako ang unang i-stand na ang church na itinayo ni Kristo ay hindi natalikod kailanman. Bagkus nakarating sa iba't ibang dako ng daigdig, lumaganap. Kaya ito ay tinawag na Catholic. Catholic means universal, pertaining to all nation, all-embracing, universal. Yan ang ibig sabihin ng Catholic Church. Bakit ko nasabi na itong Catholic Church ay ito ang kay Kristo? Dahil sa Mateo, papunta na po tayo sa New Testament, na ayon doon sa sinabi ni Jesus, pasensya na kayo, hindi mo na ako gagamit ng mga talata. Sabi ni Jesus, ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng bato, itatayo ko ang aking iglesia. Kahit na ang pintuan ng kamatayan, kita mo yung garantyado niya, kahit na ang even the gates of hell shall not prevail against it. Kahit na ang pintuan ng impyerno o ang kapangyarihan ng impyerno hindi makapananaig sa kanya. Napakatibay ng pangako ng Panginoon. At bago siya umakyat sa langit, ayon din sa Mateo, ang sabi niya, umayo ko sa buong mundo at gawin niyo silang mga alagad ko at turuan niyo sila sa mga aral na itinuro ko sa inyo at kasama ninyo ako hanggang sa katapusan ng mundo. Nakita mo yung pangako ni Kristo, kasama hanggang sa katapusan ng mundo. Pag yan ay natalikod, ay lalabas na sa inyong kaling Panginoon sa Kristo natin. Diba? At hindi lang yun. Sinusugan niya pa ito at pagbaba ng banal na Espiritu Santo na siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga katotohanan na sinasabi ko sa inyo. Meron pa palang mag-guide. Bukod sa pangako ni Kristo, mayroon pang Holy Spirit na bababa na mag-guide, na magtuturo ng lahat upang lubusan nilang maunawaan. Paano ngayon matatalikod yun? Holy Spirit na ang magtuturo. At ginarantyahin ni Kristo na kahit ang pintuan ng kamatayan hindi makapananaig sa Kanya. Yun ang karantya ng ating Panginoon sa Kristo. Sabihin mo kapatid, mag-oras ko na ha. So, itong iglesia ng ating Panginoong Jesus nagkumpisa to sa Jerusalem. Bagamat maraming mga persecution, maraming mga pag-uusik ang mga nakaharap nito. Pero ito'y nanatili dahil ito ay itinayo sa ibabaw ng bato. Diba? I will build my church. Itinayo niya ang church niya sa ibabaw ng bato. Diba? Napakalino. Kaya nga siya nagbigay ng parable doon sa kasulat. Mamaya ko na sasabihin ng talata. Ang bahay na itinayo sa buhanginan, kapag dumating ang unos, dumating ang mga bagyo, magigiba. Pero ang bahay na itinayo sa bato, anuman ang dumating na pagsubok, anumang unos na dumating, hindi magigiba. That is the true church na pangako ni Kristo. Ha? Hindi magigiba kapag pala ang bato itinayo, ay kapag pala ang bato, kapag pala ang bahay itinayo sa bato, hindi pala magigiba. Huwag lang itatayo sa buhangin, yun ang talagang tutumba. Ang pintuan ng impyerno, ang kapangyarihan ni Satanas, hindi kailanman magigiba ang church ni Kristo. Gaya ng para kung na sinabi ni Kristo, ang tunay na bahay kapag tinayo sa bato ay mananatiling matibay, matatag. Dumating man ang maraming mga pagsubok, dumating man ang maraming persecution, dahil nakatayo sa bato. Kesa doon sa bahay na itinayo sa buhangin, na dumating ang mga bagyo, mga unos, mga pagsubok, nagiba.
Mula nung tinayo ang Church ni Cristo hanggang ngayon, existido ito. At ito'y lumaganap sa buong daigdig. Kaya nga tinawag na Universal Church or Catholic Church. Diba? Ngayon, wala naman daw mababasang Catholic Church doon sa Bible. Pag talaga ginamit mo yung English, hindi mo talaga mababasa. The word Catholic is not in English word. Hindi po yan English. Greek po yan, Greek. Kaya kung gusto mo mabasa ang word na Catholic or Kataholos or Catholic, magbasa ka ng Greek Bible. Okay? Ngayon, nagdala naman ako ng Greek Bible. Nagdala ako ng Greek Bible. Pag sinabi ng kapatid natin kung saan mababasa yung salitang Catholic, natural, babasa ako doon sa Greek Bible. Gaya na sinabi ko, ang salitang Catholic ay Greek, hindi Tagalog, hindi English, hindi Hapon, hindi Bisaya. Ito ay wika Grego na ginagamit that time ng New Testament time. Grego ang ginamit. Madala nilang gamitin yung Aramaic dahil mga dead language na yan. So, napakaganda po. Yun ang aking tinatayo dito as a Catholic Church member. Tinatayo ako na ang church na tinayo ni Cristo kailanman hindi natangnan, diba? Kailanman hindi natalikod, kailanman hindi bumagsak, at ito'y nanatili at ito'y lumaganap sa buong daigdig. Kaya nga ano sabi niya Apostol San Pablo sa kanyang sulat sa Roma, sa lahat ng mga taga-Roma, tinawag upang maging banal ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Anong pananampalataya? Pananampalataya ng mga taga-Roma. Because Rome is the center of Christianity hanggang ngayon. Yung Vatican. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, darating ang araw kukunin sa iyo at dadali sa isang bansa na kung saan ito mamumunga. Natupad yun yung sinabi ni Apostol San Pablo. Sa lahat ng mga taga-Roma, tinawag upang maging banal ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Tapos na. Okay, tapos na. So, meron kang tanong, kapatid na Daniel. Pinagagala ko ulit makaharap ang isang magiting. Wala akong tanong. Ano yung Daniel? Sa Mateo, sa Inquisition. Okay. Anong tanong mo, Daniel? Higa mo ay Hades. Yung pintuan ng impyerno o yung kapangyarihan ni Satanas, pero sabihin lang, hindi mananay. Anong tanong mo? Wala akong mababasa doon na tinutukoy pagtalikod. Walang mababasa roon na tinatukoy na pagtalikod. Kung tanong mo, ikaw rin ang sumagot. Ibig sabihin, walang mababasa. Oo nga, di ba? Kaya ang sabi ko, your question is your answer. Ano nga, hindi mananay. Wala. Oo. Sabi, kaligtasan ng pinag-iwas. Yes. Pero, wala rin talagang mababasa na magtatanong doon. Kaya nga yung tanong mo, ikaw rin ang sumagot. Okay na ba? Okay na ba? Okay. Ang tanong. Ang sabi ko, tinayo sa ibabaw. Sa ibabaw ng bato. Mateo 16:18. Ang tanong mo, sino yung tinutukoy na ito? Okay. Sabi rito, babasahin natin, you are Peter, upon this rock I will build my church. Yung salitang Peter, yan ay Cephas. Diba? Sa Aramaic, Cephas. Sa Latin, Petros. Ha? Pag sinabing Petros, is rock. So, you are rock, upon this rock I will build my church. Si Pedro ay bato rin. Pero, ang foundation talaga ng batong iyon, si Cristo. Yun ang sagot ko. Okay na yan. Sir, yung tanong, kapatid sa Daniel. Sabi mo, is center ng Iglesia sa Roma. Okay. Hindi sa Jerusalem. Correction. Sabi ko sa ngayon, dahil that time, ang iglesia talagang tila ng Cristo
Kristo? Doon sa Jerusalem. Bakit napunta sa Jerusalem? Ay sa Roma. Dahil sabi niya ng Panginoon, at sabi ni San Pablo, nang gabi rin iyon, tumayo sa harap ko ang Panginoon at sinabi, Pablo, kung paano nagpatotoo ka sa Jerusalem, pumunta ka sa Roma, magpatotoo ka rin doon. Yun ang sagot ko. Tingnan ba? Pangapat. Mahirapan mo naman ako pag-iwan. Sa Gawa 7:38. Okay, hindi ako nag-contact ng Gawa 7:38. Pero, itanong mo sa akin. Yung sinasabi niya na iglesia sa ilang. Iglesia sa ilang, yun yung mga Israelita. Okay. Kasama ba yun sa iglesia na iglesia? Kasama? Kasama sila dahil sila yung mga taga-Hebrew sila. Sila talaga ang unang iglesia sa Old Testament. Panahon ni Abraham, grabe sila yan. Na ang kanyang mga katauhan, tatawagin niya sa isang dako. Yun, sa Genesis 1. Doon ang umpisa ang tinatawag na church. Church is a group of people. Is a symbol of a people. Yan ang mga Israelita. Sila talaga ang unang iglesia in the time of the Old Testament. Sila yung mga chosen people. Because church is a group of people, a chosen people, mga taong pinili ng Diyos. Yun ang ibig sabihin ng church. Hindi yung building lang na literal na gano'n. Yun lang tinatawag ko. Yung iglesia sa ilang, yun yung mga Israelita that early in Old Testament time. Kasama yun. Kasama yun. Okay. Kasi sabi nila, hindi na kayo iba. Maging Hudyo at Grego, wala nang pinagkaiba. Iisa na tayo kay Kristo. Kaya pinag-isa nila. At sabi pa ni Kristo, mayroon na akong ibang tupa na wala sa kulungan ito na dapat dalhin sila. Kasama ron doon ang mga Hudyo at mga Gentiles. Kaya isa na lang tayo. Ang ibang Yung bang nasa ilang. nasa ilang. Iglesia. Yung ba nakalipot o Yan ay nagkawatak-watak. Okay, nagkawatak-watak yun. Ha? Pero, ang sabi ng Panginoon, kayo'y akin pa rin aalalahanin. Diba? At kayo'y tatawagin ko muli at iipunin. Diba? Yun ang prophecy. Kaya pagdating ni Kristo, tinawag sila uli doon. Ha? Kung sa Old Testament, yung mga Israelita, yun ang unang church sa iglesia sa ilang. Sa New Testament, isasama na tayo. Kaya nga sabi ni Kristo, mayroon akong tupa. Ha? Sa nawala sa kulungan ito na dapat dalhin din natin. Hindi nakasali rin. Kasali ko rin yung mga anak ng tupa. Paano yun? Ibig sabihin, Paano nga? wala yun. Hindi nawala, nagkawatak-watak. Kaya nga iipunin niya. Hindi natalikod, nagkawatak. Iba yung natalikod. Tukoy ni Apostol Pablo sa Kalawang Thessalonica rin. Ngayon, saan manggagaling yan? Yung lobo na papasok na hindi pa tatawarin ng kawan. 30, tuloy lang natin. At magsisilitaw. Kasi ninyo, magsisilitaw. Sa kasamahan din ninyo ang mga taong magsasalita ng mga bagay na masasama upang magdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Dito, ang Apostol Pablo nagsabi, itong lilitaw ng mga lobo na hindi pa tatawarin ng kawan o iglesia, ang gagawin nila, nasa likod na nila ang mga apostol. Sila na nasusunod, hindi na yung mga apostol. Kaya ilalagay nila sa likuran. Bakit nagkaroon? Ito ang ano ko, ng paghihibagsik. Bakit nagkaroon ng paghihibagsik o apostasy? Ito ang sagot, 1:12:31. Ngayon ang paghatol sa sanglibutan ito. Sabi ni Panginoon sa 1:12:31. Sabi ni Kristo, ngayon ang paghatol sa sanglibutang ito. Ngayon, ang prinsipe ng sanglibutang ito ay palalayasin. Nakita nyo, palalayasin yung prinsipe ng sanlibutan. Kaya ito ang mangunguna eh. Ngayon, anong ginawa?
nung pinalayas ng prinsipe ng sanlibutan. Anong sa Lucas 22:53. Ang sabi ni Kristo, tatapat ito ang inyong oras at ang kapangyarihan ng kadiliman. Dahil pinalayas, oras nila. Kaya lang, sa panahon nga nila, may pumipigil pa. Ang pumipigil dahil nandun pa ang mga apostol. Ngayon, kaya ang bilin ni Kristo sa kanila ay ito. Juan 9:4. Binilinan sila. Ang sabi, ganito, kinakailangan nating gawin ang mga gawa niyang nagsubok sa akin. Samantalang araw, dumarating ang gabi na walang taong makagagawa. Ang tinutukoy na gabi dito, kadiliman. Genesis 1:5. Kaya pag alis ng mga apostol, ano gagawin nila? Unang Korinto 11:19. Ito ang gagawin nila, sapagkat tunay na inyo'y merong mga hidwang pananampalataya upang yung mga napatunayan na ang mga hayag sa inyo. Ito ipapasok nung mga lobo. Napapasok pagkatapos ng mga apostol, hidwang pananampalataya. Ano-ano yung mga hidwang pananampalataya na yan? Sinulat din ng mga apostol. Ano sabi ng mga apostol? Unang Timoteo 4:1. Ngunit hayag na sinasabi ng mga nasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mga pangikaya at sa mga aral ng demonyo. Talagang aral ng demonyo dahil sila nga ang kadiliman. At ang sinulat din kung anong aral yan. Sa 3:2. Pagbabawal ang pag-aasawa at ipag-uutos na lumayo sa lamangkati. 2. Nasa kanila na yan. Yung araw na yan. Ngayon, paano makikilala yung ganit na lobo? Nasusunod sa mga apostol pagkat alis nila. Mateo 7:15, sinulat din ang Panginoon sa Kristo. Mateo, Sinabi niya, 7:15, manag-ingat kayo sa mga pulang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa na tapat sa loob, mga lobong maninila. Hindi lang sinabi na yung papalit lobong ganit, kundi may pagkakakilanlan, nakadamit tupa. Meron silang damit na tupa. Na ang tupa ay kordero o kapanalang kasuotan. Yan. Kaya, itong naghimagsik na to o nag-apostasis, pag binaba natin sa babalikan natin ng Thessalonica 2:3, ibababa lang natin ng 4. Na sumasalangsang. Ayan na. Yung aral, sinasalangsang na. Iba na ang inuutos. Hindi na utos ng mga apostol na nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos na sinasamba. Ano pat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na siya'y nagtatanyag na kanyang sarili na tulad sa Diyos. Kasi ninyo, tulad sa Diyos. Ano ba ang tulad ng Diyos? Ito ang katulad ng Diyos. naganda talaga si Kagan yun. Juan 17:25. O amang banal. Ano ang Diyos? Amang banal. Kaya nung pumalit yung mga nag-apostasy, pag yung mga lobo na yan ang papalit sa kanya, ang itatawag sa kanya, amang banal. Kaya anong tawag? Kaya kung tinitindigan na ang Katolik ay hindi na, dahil ang tawag sa kanya, Santo Papa. Banal na Ama. Parehas na parehas. Pati yung damit ng mga pare galing tulad. Mahaba. Kasama. Mahaba. Yung aral nasa kanila. Aral sa kanila. O, dalawa yun.
Eto pa, hindi lang yun. Damit mahaba. Sa Yung mag-aasawa. pa nila mahaba din yung damit. Eto pa. Kaya, ano ko natupad sa kanila, sa Apokalipsis. Apocalypse naman, Revelation yan, kapatid. Revelation. Ayat 13:16. 16. Maliban doon sa damit, maliban sa nagpapatawag na katulad ng Ama, Papatawag na sila rin mismo ang pumalit pag alis ng mga apostol, eto pa. At ang lahat, maliliit at malalaki, ay mayayaman, at mga dukha, at mga laya, at mga alipin, ay binigyan ng isang tanda. Baka naman hindi naman Na? 16 yung 13-16. 13:16 nga, sabi ko. Sabi mo, Sa kanilang kanang kamay o sa noo. Sa magandang balita Biblia, sa pilitang pinatatatakan ng halaman ng halimaw. Ito yata. Sa kanang kamay o noo. Ang lahat ng tao ha, universal, Catholic, dakila o aba, mayaman at mahirap, alipin at tinamalaya. Lahat merong tatak. Ngayon, eto pag binasa mo sa 15 yan, eto yung sumasamba sa larawan. At ang hindi sumasamba, pinapatay. Kaya naninindigan ako na ang Katoliko ang pinatuparan nito. Dahil sa aral. Nandyan yung dalawa. Yung damit, lahat halos sa kanila natupad, pati pagtatawag ng Ama. Okay. Ika. Medyo mahaba yan. Okay, tama mo pa. Kaya, inano ko talaga na ilista. Pagpapay pa. Yun. Dito, nakita nyo mula sa Biblia, wala akong ginamit na kundi puro Biblia lahat. Pinalit. Yan. Basta ka, Daniel. Ano po? Ang sagana sa talata. Daniel, bishop ng Sagana. 17 minutes. Isa na po eh, medyo Okay lang daw. Oh, sige. Oh, okay tayo. Yan ang gusto ko kay Daniel. Medyo, busita tayo sa pagsamal. Unang-una, ang natin namin, natalikod daw yung iglesia. Okay. Napunta ka na sa araw. Ako nag-iyak. Okay na yun. Okay, una kong tanong. Sabi mo kapatid na ka, Daniel, nang talikod yung church na itinayo ni Cristo. Specific, anong taon, kailan ito natalikod yung church na itinayo ni Cristo? walang binanggit sa Biblia. Hindi ko tinatanong kung may binabanggit, ang tinatanong ko specific, kailan at saan, anong taon ito natalikod? Yun ang tanong ko. Ang mababasa, sinabi, katulad ng binasa ko sa Gawa 29 hanggang 30, sa kanilang pag-alis. Ang pag-alis nila, Papasok na. papasok. Hindi pumalit. Kayo pumalit. Kasi yung tinatanong ko, kailan natalikod? Hindi ko tinatanong, okay, papasok ako doon sa yun ako nagtatanong, kailan umalis at nawala yung mga apostol at ito ay natalikod? Teka lang. Unang tanong yan. Oo, Unang tanong lang. Kasi sabi niya, Kailan natalikod ah? umalis yung mga apostol, di ba? Anong taon daw? Natalikod. Anong taon nawala lahat yung mga apostol at natalikod ito? Kapatid na yan, okay lang sa'yo. Hindi, okay lang. Anong taon na wala ang mga apostol, natalikod ito at pumasok yung mga lobo? Anong taon? Walang binanggit. Walang binanggit. Ang sinabi talaga, kanilang pag-alis. Okay, kailangan pag-alis. Doon ako eh. Okay na, sige. Pangalawang tanong. Pangalawang tanong. Okay. Dito naman ako sa sa unang Timoteo 4:3. Bago ako magtanong, pakibasa natin uli, kapatid na Daniel. Yung unang Timoteo 4:1. Dahan-dahanin lang natin kasi i-specific natin na mabuti, i-clear natin kung ano ba yung sabi doon. Sige, pakibasa kapatid na Daniel. 4:3. 4:1. Yun ang ginamit mo eh. Unang naman yung Oo. Uno. Ano sabi?
Ngunit hayag, Oo. nababasa, Oo. na sinasabi ng Espiritu sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa panahon. Okay, ang tanong, sinabi ba ron lahat o iba? Sinabi ba lahat o yung iba lang? Ang sinabi, Ano? Pakibasa mo ang ulit. iba'y magsisitalikod Ah, yung iba, sa hindi lahat. pananampalataya. Hindi lahat. Hindi kasi iba pinatay. Pinatay ito eh. Hindi ko tinatanong kung pinatay. Ang tinatanong ko, Oh. basahin mo ulit. Sige, magtatanong ako ulit. Oo, sige. Basahin. Ngunit hayag sa sinasabi ng Espiritu Oo. na sa mga huling panahon, Oh, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya. Ang tinanong ko, lahat ba nagsitalikod o... Okay, okay. Saan na nakasulat eh? Okay, bakit na ako? Hindi rin nagtatanggal. Okay. Oh, maganda. Alam mo, ito magandang kausap. Diba? Inaan niya yung iba lang. Okay. Anong patanong? Okay, magtatanong ako. Siyempre ako. Wala namang limit yung oras natin, di ba? Gusto ko yung magandang tanong. Para maganda rin sa kontekado niya. Okay. Dahil yung iba natalikod, sabi mo yung iba lang. Ang tanong, eto ulit. Doon sa sinabi ni Jesus na itatayo ko ang aking iglesia, kahit na ang pintuan ng impyerno o ng kamatayan, hindi ko pananaig. Sa pagtalikod ba na nun, nanaig ba ang impyerno o hindi? O yung kapangyarihan ni Satanas o hindi? Nanaig o hindi? Ulit daw. Uulitin ko. Ang garantiya ni Cristo sa Mateo 16:18, kahit ang kapangyarihan ng impyerno o ni Satanas, hindi makapananaig sa kanya. Gaya yung sinabi mo, natalikod yung unang iglesia. Ibig ba sabihin, nagkamali si Cristo na natalo yung iglesia niya o hindi? Hindi nagkamali, pero ang binabanggit doon, hindi mananaig ang kamatayan dahil bubuhayin sila. Pero hindi pagtalikod ang pinag-uusapan doon. Ano kaya ko siya doon? Kundi yung mga namatay sa loob na iglesia, hindi mananaig ang kamatayan, bubuhayin sila. Kaya hindi pagtalikod ang tinutukoy doon. Yun ang tanong doon. Yun ang sagot ko. Yun ang sagot ko. Hindi, ulitin ko. Ano sabi ni Cristo? Kahit ang pintuan ng impyerno hindi makapanaig. Eh sabi mo natalikod. Lumalabas ba na hindi totoo yung sinabi ni Cristo na kahit ang impyerno hindi makapanaig dahil sabi mo natalikod? Totoo. Oo, sinasabi ni Cristo. Na hindi Pero ang tinutukoy doon, bubuhayin sila. Bubuhayin sila. Hindi ko naman tinatanong yung namatay mo Hindi yung pagtalikod ang tinutukoy doon. Pero tinayo yung sabato. Nakatayo. Nakatayo ako. Doon sa parable ni Cristo, naniniwala ka na kapag ka ba... Pang-apat na tanong. Pang-apat to. Pang-apat. Doon sa parable ni Cristo, naniniwala ka na kapag... Sa? Naniniwala ka na kapag tinayo sa buhangin yung bahay, magigiba. Tama. Tama. Pero pag tinayo sa buhangin, ay pag tinayo sa bato, kahit na anong mga pagsubok, sa anong mga calamity, sa anong mga kadahilanan, mananatiling matatag o hindi? Natatag. Okay Bato. na, okay. Basta sa bato. Oo. Saan Okay. itinayo yung iglesia? Sa bato, sa buhangin? Sa bato. Okay. Very good. Pero, Okay na, okay na. Okay. sagot pa. Panglima. Panglima na. Tingnan natin, baka mas maganda yung sagot. Sige. Lima na. Panglima. Sa paliwanag. Hindi mahirap na sa dekada yun, di ba? Panglima na. Panglima. Mga kapatid, Tignan natin. hindi mahirap na sa dekada yun. Umamin yan. Gusto ko. Okay. Panglima. Okay. Dahil sabi mo, teka, babasahin mo yung sinura mo. Sinabi mo doon na doon sa Revelation 13:16. Oo. Sige, sige. Sabi mo, pinatatakdan ang lahat ng tao. Tama. Narinig namin na sinabi mo, lahat ng tao means universal. Yes. Okay. Sa ngayon ka ba yung iglesia na itinayo ni Cristo lumaganap sa lahat ng tao? Hindi ako makasagot. Kasi, ang sabi dyan, ang Kristo, ipangaral sa buong Hindi ko tinatanong, wala ka. Kaya hindi ko masagot na lumaganap agad eh. Kasi may sinabi na may maghihimagsik pa eh. Alam niyo, paulit natin yung tanong. Ulitin mo nga. Ginamit
Revelation 13:6. Una mo binigay 3:16. Sabi ko parang mali, hindi naman yung 13:16 yata yun. Kinakita, di ba? Sabi, sa pilitan tinasakal, sakal ang kamay at sano, ang lahat ng tao. Sabi mo, kaso parang ng Catholic Church dahil lahat ng tao tinukoy. Dahil aminado siya, pag sinabi pa ng lahat ng tao Catholic Church, ang tanong, yung iglesia ba na itinayo ni Cristo, lumaganap pa ito sa lahat ng dako at sa lahat ng tao? Bakit tanong ko doon sa lumaganap? 1316 ang ano eh. Kaya sabi mo yung context doon kasi lahat ng tao ginamit mo, ibig sabihin ng Catholic Church. So, kaya kung ginamit yung lahat ng tao, tinanong ko rin, yung iglesia ba na itinayo ng Cristo, lumaganap din ba sa lahat ng dako at sa lahat ng tao? Hindi. Oo, hindi. Hindi ganong karami. Yun ang Pero hindi tinatanong kung gano'ng karami, tinanong ko, lumaganap mo ba o hindi? Hindi siya ganong kalaganap. Hindi siya Katulad ng Katoliko. Hindi siya ganun. Pero sa ngayon, kaya sinabi ni Cristo, my house is the call of the house of prayer for our nation. Tanggap mo yun. Na ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Tanggap mo yun. Tanggap ko yun. Na ang bahay ng Diyos ay yung iglesia. Tanggap mo. Bahay, ano yan eh, simbahan yan. Hindi, sabi ko sa Timoteo, di ba? Ang bahay ng Diyos ay foundation. Bahay dalanginan nga eh. Kaya nga. Yun ang tatawagin ng lahat ng nation. Bahay Ay, yung bahay dalanginan. Okay. Bahay dalanginan. Sa ngayon kayong bahay dalanginan ngayon, consider din sa Timoteo na bahay ng Diyos yun. Haligi at suhay ng katotohanan. Tanggap mo yan. Bahay dalanginan eh. Yun na nga. Kasi nabi kasi tanggap mo ba na iglesia doon sa Timoteo? Iba kasi ang diba? tinutukoy doon. 1 Timoteo 3:15, di ba? Ang sambahayan ng Diyos ay haligi at suhay ng katotohanan. Tanggap mo yun. Na lumaganap yun. Okay. Tanggap mo. Ano doon? Iba yung tinutukoy doon. Tanggap mo yun. Na ang bahay na ano ay bahay ng Diyos yun. Bahay. Nagdala nila ng bahay. Bahay ng Diyos yun. Iglesia ng Diyos yun. Okay na. Okay. Yun ang yung pala eh. Yun ang problema. Tapos na yung tanong ko. 10 minutes na. 10 minutes na. Okay. Napakaganda na tinayo ng ating kalawang na kadanyan. Tatayo na ako. Dalawang tayo na. So, yung mga sinulat niya ay ako kong i-emphasize yung mga attack niya against sa Catholic Church. Unang-una, gumamit siya na ang iba ay magsisitalikod. Hindi sinabing lahat. Ha? At magmumula na rin sa inyo. Magmumula, di ba? May mga lobong lalabas. Totoo yun. Dahil sa Catholic Church, maraming mga Katoliko rin ang lumabas doon at nagtayo ng kanilang mga doktrina gaya ni Apollinarians o ni Apollinarios. Hindi yan si Apollinario Madini, ha? Gaya ni Arian, ni Montanis, ng mga Nestorian. Sila yung mga itinutukoy doon, yung mga Cataris, yung mga Qatar, yung mga Albigensians, sila yun. Sila yung mga nagbabawal na makipag-asawa. Dahil ang Catholic Church, hindi nagbabawal mag-asawa ang pare. Tama. Ha? Ang tawag namin doon ay vow of celibacy. Dahil ang pare, pag ayaw naman pare, pwedeng lumabas, magpakasal, pwede. Walang doktrina ang Catholic Church na bawal mag-asawa ang pare. Ang doktrina ng Catholic Church ay vow of celibacy. Ha? Kaya walang doktrina ang Catholic Church na ipinagbabawal ang pag-asawa. Sablay ang ginamit niya. Ha? Pangalawa, ang Katoliko pinagbabawal daw ang lamang kati. Buong taon, kumakain kami ng kahit na anong lamang kati o laman ng karne. Diba? Kahit na mahal na araw, pwedeng kumain eh. Ha? May exempted na lang doon. Tayo, kung gusto mo mag-fasting, pwede kang hindi kumain. Pero pwede ka rin kumain. Hindi pinagbabawal namin na. O ikaw, ang ano natin, di ba, mula 18 pataas. Pero yung mga senior citizen, wag na kayo umano kasi magpa-fasting tayo. Exempted sila, pwede sila kumakain pagdating ng mahal na araw. Hindi naman compulsory. Hindi compulsory yun. Walang turo sa amin ang bawal. Sa kanila meron. Bawal kumain ng dinuguan. Pero lagyan mo ng puto kakain. Sigurado ako. Nakikita mo ba? Diba? In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. At alam mo
malalaman na sa demonyo yun? Pangalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. demonyo Eh, ang tinatatak doon pangalan ng beast. At ginamit niya yung tatawagin daw na sinasamba, sabi ron, no? Basahin natin yung sabi niya, kakalabanin niya sa 2 Thessalonians 2:4. At kakalabanin nila ang pinapalagay ng mga banal at sinasamba ng mga tao. Sila yun. Kinakalaban nila yung mga banal na ano. Ang lila, di ba? Oo, inisipin mo. Ha? At kakalabanin nila ang mga ipinalalagay at sinasamba ng mga tao. Ang mga Catholic Church, yung mga santo. Ha? Nire-refer namin yun. Eh kami, hindi namin yung kinakalaban. Kayo ang kumakalaban doon. Kayo ang katuparan doon, hindi kami. Kayo kumakalaban doon. Na pinalalagay ng mga banal. Ang linaw, oh. Di ba? Ikaw na gumagamit ng talata para sa'yo rin yan. Okay. So, napakaganda. Yung paggamit ng pangalang tatawagin daw Ama. Actually, si kapatid na Daniel, hindi niya alam yata na mayroong mga sense ang Bible. Meron tinatawag na literal sense. Meron tinatawag na analogical sense. Meron tinatawag na spiritual sense. At meron tinatawag na mystical sense. Ang Santo Papa namin, tinatawag namin Holy Father in an spiritual sense. Hindi kagaya ng sa Ama na nasa langit. Gaya ng sinabi ni Apostol San Pablo, ako'y naging kanyang ama sa pananampalatayang spiritual. Filipos chapter 1 verse 10. Good News Translation. Ako'y naging amang espiritu kay Onesimo nung ako'y nakakulong. That is called the spiritual sense of Father. Ikaw, in a mystical sense, in a literal sense, in a analogical sense, pwede kang tawagin Father. Lahat tayo. In biological sense, pwede ka rin tawagin Father. Diba? In spiritual sense, pwede ka rin tawagin Father. Kaya mga parang tinatawag ng Father namin sila by the spiritual sense, dahil sila ang nangangalaga sa mga tao ng simbahan. Tinatawag nilang namin silang spiritual Father. Dahil sabi sa Pablo, ako'y naging espiritong ama mo nung ako'y nakabilanggo, kapatid mo. So, lahat ng mga inano niya, tinira niya, ang topic namin ay about sa nakalikot. Yung Catholic Church daw. Until now, the Catholic Church remain Catholic. Kahit na marami itong mga hindi namin to tinatanggi, kahit na nagkaroon ng maraming abuso, nagkaroon ng maraming mga skandal, but ang sabi ng Panginoon, kasama ninyo ako hanggang sa katapusan ng mundo. Ha? Pangako niya yan. Even the gates of hell shall not prevail against it. Dahil ito itinayo sa bato. Gaya ng sa kapatid natin si Daniel, ang sabi niya, kapag pala ang iglesia na itinayo sa bato, hindi magigiba. Sinabi niya yun. Tinanong ko, yung iglesia ba, tinayo sa bato? Oo. Eh, hindi nagiba. Mabait ko si Daniel na maamin. Ha? Yun ang gusto kong matibate. Di ba? Oo. Kaya, sa totoo lang, ang dapat namin pagtalunan dito, hindi yung pagtalikot, yung aral. Dahil amin namin si Daniel na tinayo pala sa bato, nagiging matibay. Okay, so, i-wait ko na, ano pa magtatanong na si Daniel sa akin. Sige, Daniel, magtanong ka na. Ito walang tanong. Yan ang magandang kadibate, sport. Hindi mainitin ang ulo, hindi pikon, di ba? Sige, alis na to, wala, bagang buntot eh. Takbuhin, sige. Ito walang tanong. Ayon sa gawa 20, 29, 30. Ang sabi rito, pag
pag-alis ng mga apostol, Ikaw ang nagbigay ng pangatang. Oo, di ba? Ikaw rin magtanong. Sige daw eh. Ayun. Talata ang Ayon binigay. sa'yo. Ayon sa akin. Oo. Sa akin ha, opinion ko ha. O, sige. Sino ang sumunod sa mga apostol? Okay. Ang sumunod sa mga apostol, yung tinatawag lang mga disipulo. Member siya. Yan. Diba? Yung mga disciple. Nung namatay ang mga apostol, siyempre may mga disciple doon. Natural, sila yung magpapatuloy. Yun ang sagot ko. Pangalawang tanong. Okay pa yun, sagot niya. Oo, disipulo eh. Ano na? Natural, kahit si Ilan yung namatay, hindi yung mga disipulo ni Ilan yung magpapatuloy. Di ba? Okay ba sagot ko? Okay ba sagot ko? Tatanong ko din. Okay ba sagot ko? Okay ba? Magkano ka ng konti ko? Meron namang sumulat kasi. Ito. Tanong. Mamaya mo na yan. Mamaya mo na masaya, magtanong ka muna. Okay ba? Pananampalataya ka. Mga disipulo. Okay, pangalawang tanong. Pangalawang tanong. Ang pangalawang tanong mo, Kasi pag-video kasi natin. Kasok pa tayo ng content. Makita yung mukha natin tatanda. Sige, natin yan. Sige, wala naman limited yung oras yung tanong. sino ang pinagkuparan? Ng Christian. Sino ang pinagkuparan? Anong Sa Christian? yung gamit na logo na papalit. Almost day. Yung sinasabi mo, disipulo pumalit. Saan niya sa pagkakatigan? Ganun pa rin. Ang tinatanong ko, sino ang pinagkuparan kung sinabi ni Apostol Pablo na papalit na hindi magkakatawag sa Kasi kung ang ginamit dyan sa salitang Ang papalit dyan, yung mga heretic. Mga heretical, mga spiritaw, gaya ni Simeon sa Ako na Christian Tawag Arius ay sa Organis, istorya. Sa panahon natin, kasama na kayo dyan. Yan sa gusto. sagot mo. Pangalawang tanong. Sa modern times, kasama dito. Paano malayo? O, bakit? Isnesify ko. Ha? Bakit malayo daw? Bakit ko nasabi? Hindi, sabi ko malayo raw. Nasagot ako. Bakit malayo? Sinabi ko kasama ko sila. Kasama sila doon. In a modern time. In a modern times, di ba? Nakasama sila roon. Bakit? Galit na logo. Ano ba ang ibig sabihin ng logo? Yan ang naninira ng mga tupa. Oo, di ba? O, yan ang naninira ng mga tupa. Huwag! Di ba? Ang huwag kumakain ng mga tupa, naninira ng mga tupa. Di ba? Yan. Greek Bible. Dahil ang mga Catholic Church na mga walang alam, sinisila ng mga galing sa mga kasintahan. Sila yun. Mga walang alam. Sinisila na kasi walang alam. Kaya dahil sa walang kaalaman, nauuto kayo umaalit sa mga sinisila. Yun ang ibig sabihin ng bagong tinutukoy doon. Yung mga pula ang mga ngaral ang literal ng katuwiran. May Bible pa yung madawa? May Bible ko. Kasamahan din nila dahil silang katoliko, lumabas sa katoliko. Kasi sinabi ko, oo. Kaya ang sabi ko, sila na historian, si Arian, mga kasama nila, mga bishop nila, mga katoliko dati lang dyan. Ha? Si Apolinarius, mga katolik yan. Oo. Kayo dati, yung dating leader ng katoliko din yun. Dati rin namin kasamahan nun, lumabas na si kasama tayo. Panahon ng ID. Mga apostol. Ang layo. Sa modern times nga, di mo narinig, in a modern time, kasama kayo. Ito kasi ang pag-alis ng mga Oo apostol. nga, sabi ko nga, diba si Arius, si Apolinarius, si Montanes, si Nestorius, kasama kayo dyan in a modern time sense. Since na modern, kasama kayo dyan, at kayo din yun. Pardon kayo. Dahil kung ka kayo dati, umalis kayo. Ngayon, ang Ano,
Pangatlo? Pangatlo pa lang. Yung Santo Papa, Oh, yung Santo Papa. isang tawag, mataas. Tanong ko, Katulad ng Natulog. Wala kaming aral na katulad ng Diyos. ibig sabihin, napatawag niya Santo Papa. Santo Papa. Banal na Ama. Tama? Hindi ba't kinuha niya rin ang karapatan bilang sa tao sa kasalanan na nauupo lang sa Diyos? Okay. Ang pagpapatawad ng kasalanan ay nauupo lang sa Diyos. Dahil ang Diyos lang ang may karapatang magpatawad ng kasalanan. Kaya, sabi niya, Bible lang daw gagamitin niya. Ang paper naman, kung babasagin ko siya, kasama ng Bible at referensya. So, ako naman po, lumalaban ako ng parehas, tatabi ko na lang muna itong referensya ko. Para maganda yung laban. Karayos, kapatid, ibuwi daw niya. Ako marami akong tanong. Mayroon pa siyang ipapaliwanag. Sige, ikaw na Daniel. Susunod ba tayo sa 10 minutes o? 10 minutes o ilan? 10 minutes ka, Daniel. O sige, ano lang natin kasi. Sige. Sige, Ka Daniel, Open tuloy. time na sa'yo. Open time kay Ka Daniel. Hindi na ako gumamit ng referensya. Pero last Bible ano na to? Last stand na rin ako. Lastan mo. Ikaw pa, tsaka ako last stand. Sige, tuloy natin ka, Daniel. Yung yung itindig mo naman, dahil natalikod ito, sino yung nagbangon ito? Siyempre, talikod yan, di ba? Oo. Ang tao na talikod, imposible hindi nakaharap yan. Di ba? Walang tao na pag tumalikod hindi nakaharap, di ba? Okay. Kayo mo naman ngayon, dahil sabi mo nagkakalikod yan, ang tanong, sino ang muling nagbangon? Yun na yun ang itayo mo na request ko. Sige. Dahil sa request mo. Request ko yun. Doon ako ngayon magtatanong. Sige, gaganyan. Sige. Dahil natayo, may magbabangon yan. Sige, kasi yun ang magbabangon yan. Yun ang patunayan sa akin. ilabas kasi yung gusto. Sige, gaganyan. Ito sa pangalawa tayo. Kaya nang pinatunayan ko na mula sa banal na kasalanan, pagdalis ng mga apostol, pasok, at sinabi din na oras ng kadiliman. Ito ay kagutong doon. Sige, tuloy mo. Ang nagsalita nito ay Panginoong Yesus. Ang sabi niya, one is the same. Ano klase yung Catholic? Merong Eastern, At mayroon akong ibang Roman. na hindi sa kulungan to. Sila ay kailangan din naman dalhin ko at kanilang diringgit ang aking piling. At sila ay magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pagto. Ito ang pangako ng Panginoong Jesucristo dahil nga natalikod at tulad ng mga binasa ko. Sa Thessalonica kami, nagmagsik, kaya nagsabi siya, dito bang patotoo nito? Meron din patotoo nga ma. Ito ang Diyos natin. May patotoo pa siya. Ito ang katuktong niya. Ang magpapagkatao naman, ang peaceful, ang pangit, pwede lumabas mo. Sayas. Hindi mo Sila yung mas warranty sila. Wala ako. Cinco. Alam ko, maniniwala ako. At sabi niya, huwag kang matakot sa pagkatapos sumasin. Aking dadalhin ang iyong lahi mula sa silangan. Ipisahan ang kaya mula sa kanuran. Aking sasabihin sa ligamayano. At limugan wag mong pigilit. Dalhin mo rito, nagpapapansin ko sa inyo, ang aking mga anak na lalaki at babae. Mula sa malayo at aking mga anak na baba na mula sa wakas ng higatan. Ito yung sinasabi ni Cristo sa John 16.
meron siyang ibang lupa. Ito yung anak na lalaki babae sa mga wakas ng lupa. Kaya sila nagmumula. Ilalag talaga natin kasi Ito, kasi nga, sabi mo, Roman ka pala eh. makikita natin like Itong ating mga kapatid natin. na itong nagmumula nila, mga wakas ng lupa. Okay, wakas na lang pa. At dito makikita natin yung anak ng Diyos na mula sa wakas ng lupa. Mapapansin nyo yung siko sa isang talata na isa. Kaya pinag-inan malayo sila. Ngayon, hindi lang sa sinabi dyan. Sabi dyan, sa ibang talata, Pero naman kasi different words in discussion. Discussion. 45 sa upang kanilang maalaman mula Yan lang sa natin. ng araw. At mula walang ibang Diyos liban sa akin. Ako ang Panginoon at walang iba. Maliban sa malayong silangan, sinabi din, sikatan na ako. Ngayon, sa 42 keys, oo. Hindi naman sinabi yan, malayong silangan, sikatan na ako. Pag-iwari ng bansa. Pag-iuri ng bansa, Magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit ng mapurihan niya mula sa wakas ng lupa. Mga anak ng lupa. At kayong nagsibaba sa dagat. Sa buong nariyan ang mga pulo. Yan sa Korte Montenya. Ang mga nananahan doon. Hindi lang basta sinabi malayong silangan. Sikatan na ako. Mag-ingat po rin sa mga pulo sa dagat. Mga nananahan. Sa tingin mo, Kaya ito, malinaw na ang tinuturo nila sa malayong silangan Pilipinas pa na yun. Wow! Pilipinas. Ngayon ko lang nalaman. Yung Pilipinas. Talaga pagagigyan. malapit ang pangalan. Adel Dawi. Sinulit ko lang baka magkakalimutan Yan, yan. ko. Adel Dawi. Pilipinas pala yun. Descanso. Ano? Ano descanso? Discuss mo to. Yung Parisa. Okay. Ito. Sige. Ang sabi dyan, Alam ko may Pilipinas na mababasa doon. Tanong na itong mga anak ng Diyos sa wakas ng lupa. Second last nandun. Nga, paano malalaman na ito taga-wakas ng lupa? Siyempre, nakikipag-ano pang... May binigay ng kanta. Oo, may tanda pa yung Tama. tanda. Mateo 24:3. Ente mo ako. Ganda ng katapusan ng sanlibutan. Ito yung Kristo na ganda na binigay. Mateo 24:6. 24:7. Dalawang digmaan. 4-7 Yan ang mga wakas ng lupa. Dito, Ito yung palang tandaan. dito nag-umpisa ang mga anak niya na lalaki at babae sa mga wakas ng lupa. Ibig sabihin, ang wakas ng lupa, inatigmaan. Tama. Clear ko lang. Alam mo ito yung pinakamabait sa akin. Apologies. Mukha lang ito makinig pero... Ngayon, Isaiah 43:7. Sayang 43%. Tinutuloy ko lang yung mga na ito, Alam mo yung forma? tinatawag Para sa kayo kanyang pangalan. Tinatawag sa kanyang pangalan. Dahil mamagin. Kaya sabi ni Cristo sa 1:5:43, Tawa ka ba? Kapatid 16-18. Ay, magmamadre yan. Okay, pangalang itinawag.
Kaya nga tinatawag. Bata-bata pa nga ako. Ngayon, dito, makikita natin na ang mga sinuko ng Diyos, katulad ni Cristo, talaga gaya sa Exodo, Pare, pwede ba yun? kahit anghel, dala-dala niya. Kahit angel. Dala-dala ng pangalan. Makamisan niya lang kanina dito sa mga Papasahin ko na nga. sa Papasahin natin. Papasahin natin ha. Exodo 23. Pero parang gano'n, mukhang hindi pare. Check mo yung page na lang. Ayoko na pangit. Discuss pangit. 20. Pangit discuss mo na pangit. 20-21. Narito, aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Mag-ingat kayo sa kanya at tingin ninyo ang kanyang tinig. Huwag ninyo pagsahihin siya sapagkat hindi niya patatawarin ang inyong pagsalangsang sapagkat ang aking pangalan ay nasa kanya. Letra po. Nasa kanya. Binasa mo na. Kaya, Pero magkakataon na yan. sinasabi ko, pinaninindigan ko, Pero pag ano ba? 23, 43, Isaias 43, 11. Iisang Diyos ang daladala. Pero bakit na naman Babasahin ko. Isaias Galing-galing! 43. Yes. Ito yung araw ng dala-dala. Ay, aking mga saksi, sabi ng aking lingkod, aking pinili, upang inyong maalamang magsampalataya kayo sa akin at inyong matatalasas na ako nga walang kamas na inaiwan sa akin. Kung magkakaroon ng pagkatapos ko, ako sa mga pinbagay ako at liban sa akin ay walang kamas. Yun. Sasarapan ako eh. Kaya na. Tinatanda na natin. Yun ang inaano ko sa akin. Oo, yun, mali. Kasi ako, pinasa ko lang eh. Pinasa ko lang, okay? Okay lang. Pinasa ko lang yan. Wala ako alam, puro talata. Puro talata. Una-una, kapatid at kanyan, maraming salamat ulit. Ang dami ng talatang hindi ka rin tutol sa lahat ng talatang nilatag mo. Ang tutol namin, yung interpretation nyo. Ha? Wala ka rin tutol sa talata na binasa mo. Ang tinututulan namin, yung maling pangunawa na inaral sa sa'yo. Unang tanong, kapatid na ganyan. Doon sa Isaiah 43:5-6, sabi mo, silangan, sige, ang tinutukoy doon. Sino yung mga taong tinatawag doon? Sino yung mga taong tinatawag? Sunday depende. Akin ano mo na nakikita eh. Saan natin? Mula sa malayo sila. Ang sabi. Sige, makinig sa mga Ipasahin mo muna. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasayo. Aking dadalhin sa lahi mula sa silanganan. Pagpipisanin kita mula sa kanluran. Aking sasabihin sa hilagaan, bayaan mo, at sa timugan mo bubigilin. Dalhin mo rito ang aking mga anak na lalaki na mula sa malayo. At aking anak na babae na mula sa wakas ng lupa. Okay, ang tanong, sinong lahi yung tinatawag doon sa Isaiah chapter 43
43 verse 5 and 6. Sinong lahi? Kasi lahi yung sinabi, di ba? Sabi. Sinong lahi? Ang kinatuparan, malayong silangan, sikatan ng araw, nakatira sa pulo ng dagat, Pilipino. Pilipino, okay, Pilipino pala yun. Pilipino. Yun ang sagot niya, Pilipino. May tanda pa. Oh, may tanda pa naman yun. Okay lang, kalawa. Tanda ng mga Oh, binasa ko. Takas na lupa. Ate yun. Kalawa, okay. Sabi mo, sikatan ng araw. Okay. Saan ba unang sumisikat ang araw? Sa Pilipinas o sa Japan? Ang Pilipinas, sakop. Sige, tinatanong. Saan sumisikat ang araw? Unang sumisikat ang araw? Sa Japan o sa Pilipinas? Japan o Pilipinas? Mamimili ka na. Ano sabay pa Pilipinas? Mamimili ka lang. Mamimili ka lang eh. Saan unang sumisikat Kaya nga ang meron araw? kanta rito eh. Sikatan ng araw eh. Hindi, tinatanong yung kante. Saan unang sumisikat ang araw? Sa Japan ba o sa Pilipinas? Saan daw unang sumisikat? Saan unang? Unang sumisikat ang araw. O sa Japan o sa Pilipinas? Binanggit mula sa sikatan ng Ah, wala. araw. Okay. Kaya actually, kaya tinawag na land of the rising sun ang Japan. Ang unang sinisikatan ng araw, hindi ang Pilipinas. Pangatlo. Nagtaray siya pag binasa mo, 10 bansa yung pagkakataon. Kasi yun ang nasa hula. Yun ang nasa hula. Mga wakas ng lupa. Unahin ko na sa is. Kasi sabi, ganito. At samantalang sila'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanyang bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang bagay na ito at anong magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng salita. Kaya, ang ibinigay na tanda, ito sa 6. At mga karinig kayo ng digmaan. Digmaan, doon kayo lumitaw, di ba? Yes. Oh. Yan nga yung tanda ng mga wakas ng lupa. Ingatan ninyo na huwag kayong magulmianan. Unang digmaan. Ang 7, pangalawa, sapagkat magsisindig ang bansa. Oh, okay. 2 digmaan. Yan ang Di meron pa karutong. Meron pa, maganda nga eh. Sige, sige. Nababasa ko sa'yo. Sige, sige. Putulin mo, ganda yung mga narinig ko na. May digmaan! Ha? 2 digmaan! Ayan. Oh, susunod na talata sa 8. Anong may ginagay? Sige. Sabi natin. Sige. Maganda yun. Doon ako magtatanong eh. Okay, sige. Tatapat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Kung magkagayon, ibibigay kayo sa kapigatian at kayo papatayin at kayo kapupuotan ng lahat ng mga basa. 9. Lahat ng mga basa. 10. At kung magkagayon, maraming mga titisod na magkakanuluhan sa isa't isa at mga kakapuotan. Meron pa ako babasa. Kahit pa ulit ko ha, sabi lang. People of the tapos sabihin mo yan ako ng libro. Ito ang maganda eh, hindi mo ibisa sa taas. Sabi dito, sabi niya, at sumagot si Jesus. Sinabi, mag-ingat kayo na huwag kayong maligaw ni Numan. Hindi mo ito binasa eh. Yung kwarto ko eh. Siyempre, tanda ang Ito pa yung tanda eh. Diba? Hindi mo binasa eh. Kaya nga. Sapagkat marami ang magsisimba nito sa aking pangalan. Ginamit yung pangalan ni Kristo. At ililigaw ang marami. Magkakaroon ng digmaan. Sabi mo, lumitaw kayo ng digmaan. Ginamit yung pangalan ni Kristo. Ano to? Teka mo eh. Ayaw mo ko basahin. Ayaw mo ko. Babasahin natin. Ang sabi, magkakaroon ng digmaan. Sabi mo, lumitaw kayo ng digmaan. Magdadala ng aking pangalan. Dinala niyo yung pangalan ni Kristo. Sige. Patuloy natin. Sapagkat nagsisitindig ang bawat bansa sa kapabansa at karasyan. At yun ang second command. So napakalinaw. Sabi, lumitaw kayo sa wakas ng lupa. Dinala nyo yung pangalan ni Kristo. Lumitaw kayo ng digmaan. Eh yun ang tanda na maraming naililigaw. Ano pala yun? Teka lang. Bigyan natin ang palawanan dyan. Di ba ang linaw? Ang linaw eh. Ang palawanan sa kamo.
sino bumasa? Oh, sa 4, basahin mo, kapatid. Basahin ko Bago ako nagtanong. At sumagot si Jesus, sinabi sa kanya, masagot kayo ng may Hindi, lakasan mo! mailigaw ni naman, sapagkat marami magsisiparito sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Kristo. Oh, kaya nga, Iglesia ni Cristo, sabi mo, Roma 16. Ang sabi, Sabi mo, Roma 16:16, no? iba yung pangalan nun, kasi doon sa ako ang Dadalhin, Kristo. di ba sabi mo talaga? Dadalhin yung pangalan. Yun. Oo, yun Iba yung pagdadala. Sabi mo, Doon sa, dadalhin. iba yung dala ng pangalan, doon na sinasabi, ako ang Kristo. Okay, iba yung Single yun eh. Oh, pero dinala niyo yung pangalan ni Cristo. Hindi yung single. Ah, hindi Ang sinasabi rito, ako ang Kristo. Okay, oh. Di ba? Oh, sige, sige. Ako ang Kristo. Iba yun. Oh, sige, Doon sa sige. maramihan. Sige, sakyan natin Oh. siya. Okay. Kasi dito, malinaw, Oh. sinabi, ako ang Kristo. Oh, sige. At nililigaw ang marami. Hindi yun yung isang grupo. Pero, aminado kayo, ang nagtayo ng iglesia si Cristo, sabi niyo. Sabi niyo, Ang nagtayo ng iglesia ni Cristo si Cristo. tama. Sigurado. Oo. Eh, di ginamit yung pala si Cristo. Ang linaw nga, sabi ko, single yan, no? Ang sabi, ako ang Kristo. O kaya nga, hindi ko na sinasabi. Ako ba? Tulad ko. Ginamit Sabi niyo nga ako yung ang pangalan ni Kristo. Cristo. Sabi niyo. Ang layo Hindi, naman ginamit niyo nga. Oh. Yung pangalan ni Cristo. Ginamit namin ang pangalan ni Kristo. Dahil yun ang nasa Roma hula. 16:16. Yun ang pangalan ng itinayo. Ibig sabihin, Ang sadik ang iba ang tinutukoy dito na sinasabi niya pero ako yung ang palatanda Kristo. ang sabi may digmaan. Hmm. Di ba? Maraming dilita na mula ang nangangaral. Ang Oo. palatanda may mga digmaan. Meron. Dumating kayo, may digmaan. Doon kami lumitaw. Okay, may digmaan. Oo. Okay. Pero yung sinasabi dyan, nasasabi, ako ang Kristo. Iba yun. Okay na. Iba yun. Okay na lang. Magtatanong ako. Magtatanong tayo. Iba yun eh. Okay. Kapag Iba yung sa ano, iba yung ako ang Kristo. Hindi ka pa natatanong sa apat, wala sa apat. Okay. Dito sa Exodus 23, Sige. sino yung anghel na magdadala sa pangalan ni Jesus na nagpapatawad na hindi nagpapatawad ng kasalanan? Saan? Exodo? Basahin mo. Kasi nagutos ng anghel eh. Sino yan? Sino yan? Ginamit ko yung Exodus 23, 20, 21. 23. Magdadala ng pangalan eh. Sige. Sino daw Sino yung yan? Sino ang anghel sa na angel? Exodus ha? Narito. Ito ah. Pangalan, pangalan. Pangalan na hinihingi. Pangalan, sino Ang anghel tanong yan? mo dito, ano? Basahin mo muna. Basahin ko muna. Narito aking sinusugo ang isang anghel. Isang anghel. Sa unahan mo. Sa unahan upang mo. ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inianda sa iyo. Okay. Mag-ingat kayo sa kanya at tingin ninyo ang kanyang tinig. Huwag ninyong mungkahiin siya sapagkat hindi niya patatawa. Hindi nagpapatawad ng ang kasalanan. inyong pagsalangsang. Yun nga, kasalanan Sapagkat ka, ang aking pangalan ay nasa kanya. Ano tanong mo? Sinong anghel ang tinutukoy dyan na hindi magpapatawad ng pagkakasalangsang sa kanya? Sino daw? Sinong anghel yan? Hindi magpapatawad. Walang tinutukoy ng pangalan. Kaya, Binasa ko lang. ginamit mo nga eh. Kaya nga, anghel ang pagkakasabi. Anghel. Pero walang sinabi ko ng pangalan. Pangalan. Hindi mo masasagot. Kaya nga, kung lang nasa sulat eh. Pero Binasa ko. ito kasi ang si Manalo angel. Alin? Tinawag. Hindi siya anghel. Hindi siya anghel. Hindi siya anghel. Tinawag siya ng kasulatan. Sabi ng mga INC, anghel siya. Sa'yo, hindi anghel. Tinawag. Kasi Basahin natin. Kasi sa Isaiah, siya yun. Hindi, sa Apocalypse 7:3, tinawag siya. siya yun. Kaya pag binasa mo yan sa literal Bible messenger ang pagkakabanggit, hindi naman po sinabing anghel. May anghel na sa langit. Messenger yan. Sa living Bible. Okay, okay. Hindi yung So, lumitaw kayo. Okay. Meron ako rito na dala-dala, kapatid na hindi naman. Last mo na yan. Last na to. 10 minutes sa'yo. Kaya
Hindi, last tanong ko na to eh. Dali lang. Ayun. Ito, Daniel. Sigurado ko naman inyo to. Sige. Inyo to, di ba? No. Ayan. Inyo yan. Tanggap mo na totoo ang nakasulat dito. Tanggap mo. Wala pag-aalinlangan. Hindi ito kasinungalingan. Sige. O hindi. Basa. Ikaw ang magbasa. Bakasa mo ha. Registered? Hindi, origin muna. Ito ba? Origin. Origin. Oh. Registered with the Philippine government July 27, Oh. 1914. Oh. Current with the outbreak of World War II. Ayun. So, kasi pala ng Cristo original, nung ito ay inirehistro sa government. Ayan, sabi, oh. Ha? Tanggap mo to, tama? Oo, tama naman. Okay, hindi naman pala to. Ano tanong mo? Okay. Ang tanong ko, sabi mo kanina si Cristo ang founder nun. Bakit ang original pala ay sa nag-image lang ng World War I? Ibig mo sabihin, babawa si Cristo para i-ano? Hindi ako may sabi nun. Nagtaka ako sabi kasi nito, origin. Iglesia ni Cristo origin. Registered Yan. with the Philippine government July 27. Dapat ano nilagay dyan? Hindi registered. Origin Jesus Christ. Dapat ganun Required ng government. required pala ng Oo. government yun. Kaya kailangan i-register. Required ng government yan eh. Ngayon, doon tayo sa hula. Sa hula. Sa hula, pag bumaba pa si Cristo para ano, di pangalawang pag-hukom na no? Hindi na magtatayo. Wala na, pag-hukom na eh. Sa ngayon ka ba na Iglesia ni Cristo natin na yun ang ating Panginoong Jesucristo sa Jerusalem hindi na kailangan ibangon? Tanggap mo yun o hindi? Hindi naman iba bangon eh. Ano? Hindi ba natalikod lang sa aral? Ay, Kaya nga, restored. di ba inano ko nga, puro aral binago, kaya nga tumalikod. Mali. Kaya nagbangon ulit ng panibago. Oh. Kaya hindi required na kailangan bumaba si Cristo para itayo. Dahil yung iglesia sa ilang, naitayo yun nang wala naman si Cristo eh. Sabi mo, ginamit May kita. iglesia sa ilang, di ba? ginamit Pero mo. naitayo yun Okay na lang, wala si okay lang, Cristo. okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang yun. Ito ang tanong ko. Okay lang tanong ko. Sabi mo, registered ito, required to sa government. Government, required yan eh. Ano ang dahilan ng government bakit nire-require na i-register ito sa kanila? Anong reason ng government bakit nire-register ang mga sect? Sa lahat naman ng O ano ang reason? What is the big reason kung bakit sila nire-register? According ba sa kanya yun? According daw sa'yo. Ang reason niya, according Ang sa'yo. reason, kita mo naman, di ba? Reason. Ang reason, lalo sa government, para hindi yung ba magtatayo, hindi nag-aaway Hindi sa pagtitan ng pangalan. May pag-aaway yan, hindi. Ano ba ba? Oh, alam mo ba? Ito. Oh, yung pagtatayo. Sige, sige. Ang tulad ng suway. Di ba May pag-aaway. Di ba nag-aaway yan sa pagtatayo dahil ng pangalan? Yan ang dahilan. Yan ang dahilan ng sect. So, sa sect niya walang pag-aaway. Kung science. Pumunta ka na naman sa pag-aaway. Nagkwento ko na sa'yo eh. Bakit eh? Okay na, wag na yun, wag na yun. Maganda kausap to, ma'am. Okay na, okay na. Okay. Ano may nag-aaway din eh. Pangalawa na akong tanong. Panglima na yun. Pangalawa na ako, tapos na. Sige, conclusion. Kasi ako hindi na ako gumamit ng mga ano ko, ng reference Sa debate para makapit naman. Eh, nagpapakapit ako. Magkakaromantik ba? I-share ko na lang dyan. Ilang gig ba yan? Okay? Hindi, sa ano? Napakaganda. Sa Kapag Facebook. ganyan, dapat Sa fanpage na lang. Mamaya. Study Bible. Ng ano, Okay, di ba? So, Debate Central na. actually, marami akong reference. Bible na lang yung ginagaya ko. Mamaya, mamaya, ibigay ko sa mga gustong Wala po bang tanong mula sa audience? Mamaya po, mamaya. Matatapos na po ako. Mamaya, opo. So napakaganda, ano, na ang church na tinayo ni Cristo kailanman hindi natalikod. Sinabi na rin yan ng Eh, ating ba't kapatid. naging katoliko? Diba? Dahil sabi rin ng ating kapatid,
kinakata Tapos niya, na po, conclusion. lumaganap daw iyon sa buong daigdig. Kaya nga sabi ko, Mamaya na. Catholic means universal, throughout the whole world, embracing, di ba? All embracing. Kaya tinatanong ko kanina, ang church ba na tinayo ni Kristo, lumaganap pa sa Tuturuan ang buong itatanong ko. Tumahimik ka dyan. yun ang dapat niyang gibay. Hindi naman niya ginigibang. Siyang ayon naman siya. So napakaganda. Napakaganda. Ginagamit mo, ayaw nilang unawain. Salamat. Para naman to sa nakikinig. Okay na. Salamat. Para sa nakikinig. Glory to God. Bakit yung bang Amen. nakikinig ang kausap mo? Hindi man. Pero